Kapulot lang namin sa alinis namin eh. Renovate ko lang tao, madilim, wala. Bolo-gubat siya ngayon, gusto may lang yung pinaka-cabinet. Kasi namin sa tindahan, gusto pala yun, yung lang na yun. Tapos dito, plastic na siya. iPhone 14. Para siguro may iba sa basura. Ay wala na nakura. Ano kulay? Lavender. Kasi ka mag-iPhone 14 Pro, tatlo. Apat naman yun. Apat naman siya! Oh my God! Wow! iPhone ano? iPhone 14. iPhone 14 for purple. 128 gig. Ayan siya guys. Kasi yan. O, babang, masok na. Kita ka na. Maganda bes. Sama mo na lang yan. Pahawak mo na. Sige, hawak na hawak. Dito ko yung ano. Tapos yung baby, ito pang natatapos. Ulitin mo lang mamaya sa bahay. Ulitin mo na lang. Bigyan mo naman yung ulitin. Pinaksan talaga. Oh my God! Wow! Oh my God! Wow! 128 gig. Doon muna bukas na lang. Ay, ito na sa bahay. May tao na.